We will be declaring ECQ starting Wednesday, 10 p.m. para mabigyan po lahat ng mga tao ng time to prepare. Ito po ay magtatagal ng 14 days. However, on the 7th day, magre-reconvene po ang local IATF para aralin po kung magkakaroon pa ng onting pagbabago ng pagluluwag sa mga dineclare po na protocols or kung mas pagtitibayan pa po ito at magsistrikto pa po. Depende po lahat sa magiging statistics after po ng 7 days. Kaya kung maririnig po siguro ng Metro Manila, parang ang baba pa ng cases namin, 37 probable and 11 confirmed, pero ECQ na agad. Kasi po pinoprotektahan din po namin yung healthcare system po namin na hindi po siya ma-stress out para in case may mag-critical, makafocus po sila ng maigi at maligtas po yung buhay ng kababayan po namin. Regarding yung mga documentary requirements entering Coron, kasi 2020 December ba yun, medyo nagluwag tayong lahat and ngayon biglang may mga photo ka na variant. Paano na yung re-entry sa Coron? Kung kunyari katulad namin, gusto naming dalawin ko yung tatay mo at kami magkita-kita dyan, maghihigpit ba ulit ang Coron? Currently po, during the ECQ, bawal po muna ang incoming na pasahero, most especially for leisure, except po yung mga essentials at meron pong mandato ng gobyerno na pumunta dito. However, siguro after po ng ECQ ay magkakaroon ulit ng meeting ang local IATF. Magre-reconvene, titignan kung kaya na po namin ba tumanggap ng turista or ng APOR or ng iba pa po mga nais pupunta rito sa aming bayan. Hard to say right now. I wish and pray na magkaroon na ulit ng turista dahil ang dami na rin po talagang nahihirapan dito at namimiss na rin po namin ang mga turista dito sa aming bayan.